sirang alternator. Itong battery light, dapat pag umi-start na, sasara yan. Ibig sabihin kumakarga yung alternator. Pag hindi, isira na yung alternator. Pero i-check nyo yung alternator fuse. Meron dito, meron sa makina. Buo naman. So, ayan. Hindi siya namawala. Ibig sabihin, sira na yung alternator. Lahat ng connections okay naman. Ayos naman yung harness, ayos yung pinakakabitan. So, ang gagawin ko na lang, babaklasin ko to, palitan ng diode. Pero kung kunyari, ayaw nyo na magpa-repair, pero dependable naman yun pag ganun. Kunyari, bibili kayo ng surplus nito, mga 2.5, 3.5 din kasi. Ang diode nito, mga 800 lang. Pero pag binaklas mo to, tapos bumili ka na ng surplus, kakabit mo lang ng ganun. Una lang, ito. Luluwagan mo to, para maibaba mo, para maluwagan mo to, para bumaba siya. Bababa siya, para luluwag yung belt. Tapos ito, tatanggalin mo. Ito, 12, size 12. Tapos, to 14. Tapos, tatanggalin mo lang to. Saka ito. Lagyan lang natin WD-40 para hindi tayo mahirapan. Para hindi tayo mahirapang alisin. So, ito, pre-luwag na to. Naluwagan ko na to. Ito, maluwag na, diba? Pag naluwag mo na, ito naman ang luwagan mo para bumaba siya. Pag maluwag na to, pwede mo na matanggal yung belt. Ayan. Kunti pa. Ayan. Tapos pag maluwag na, alisin nyo lang to. 12. Ito. Ito. Ayan. Alisin mo lang to, no? Ito lang muna sila. Tapos ito. Maluwag mo to. Alisin mo na talaga to kasi nakakapit yan dyan. Ito, 14, no? 14 siya. Millimeter. Sabi natin. Yun. Ayan, ikalsin nyo dito ng konti, oh. Ayusin nyo siya kasi para makamayin. Alam yun. Ayan, oh. Alis ko na yung screw. Ayan, dito. Ito yung screw nito. Ayan. Ayan, oh. papalitan natin ng diode. Nandito yun, dito. Yan, dyan. 8mm to. Saan natin? Nilawagan ko na yun. Ito, cheese. Sabog na yun. Ito yung diode 1, 2, 3. Sunog na. Ayun na lang magpapalit. Hello. Ito yung diode na luma. Order tayo sa Shopee. 800 lang. Sa auto supply 1.3 pero walang mabili. Baka free yun.
Ito kasi yung putok. Ayan, putok na oh. Ito ngayon maayos to. Pareho naman. Okay na yan. Pause. Ang dumi. Diode muna. Pasok mo. Tapos itong ayan. Ang dumi pa. Ito pupush mo lang ito paloob para pumasok siya. Ayan. Ito yung carbon. Nauubos din yan. Tapos Wala kasing mabili nito. Ang Toyota, ang hirap ng pesa. Toyota Corolla. Kaya, order ko na lang sa Shopee. 1.3 sa, auto supply eh. Ito, ano lang. 800 lang, deliver pa. Apat to. Ito yung tig-isang diode kasi to para. Isa lang ang pumutok na diode, maglolo ko na yung alternator mo. So, apat yung diode. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang diode. okay. Dali lang, pero kung mag-labor ka nito 350 hanggang 500 sisingilin sa'yo. Plus 1,000 yung diode. Kan, dali naman. Ito muna tinanggal kong tornilyo 3 para mabuksan mo. Tapos ito. Tapos itong 3 tornilyo para matanggal mo to, matanggal mo yung diode. Ito pa yung 4 na tornilyo dito. Saka ito. Yun. Okay. May ako nagpitan. Na. 1. Ano ba? Size 8 mm to. Taas mo konti. Saan yung isang tornilyo? Rubber ano lang to para hindi. Ito kasi positive, ito ground, baka magdikit. Ito, this is for Ganun lang magpalit ng diode. Putok na diode na. Toyota Alternator 90 amperes. Kakabit na natin. Una, ito muna. Para may support na siya. Dito. Okay na siya, diba? Saka mo ito tornilyo. Kamayin yung basta sa kabila. Ayan. Ayan doon o. Wala ka munang hihigpitan hanggang di mo nakakabit yung belt. Yung belt, siguraduhin yung asa compressor saka dun sa pinakamakina nakakabit. Ayan na. Ayan. Siguraduhin nyo nakakabit sa pagkanon yan. So wala ka munang hihigpitan. Ito, iikot mo siya
para tumaas yung belt. Para tumaas yung alternator para sumikip yung belt. Ayan na, oh. Sikip na. Saka mo lang ihigpitan to. Okay. Tapos ito. Saka mo lang siya hihigpitan. Gamit ko dito. Okay. Tapos, ito na. Bago kayo magtanggal ng kahit ayun sa kotse, tatanggalin nyo yung isang tatlo ng baterya. Ultimate test, palitan natin yung diode ng alternator. So, yung battery light, pag umi-start, dapat wala na. Yan, yung battery light na yan, dapat mawala na yan. Ibig sabihin, ayos na yung diode. O, wala na, di ba? Na. So, ito yung sinasabi ko sa inyong fuse, no? Sa may makina. Ang check mo sa alternator, ito, alt sensing, saka itong alt 100. So, kita naman, no? Buo siya. So, buo din. So, diode talaga problema. So, ayos na siya ngayon, kumakarga na.